Morning ka din, Mas. Bali pupunta kami ngayon sa charity dito sa Santa Barbara. Sama natin ang Bad Boys, Scooter Kings. Let's go!
tayo sa ano, sa Santa Barbara, kung saan dito yung charity event mismo. Shout out naman ng mga mamsi. Mamaya, ano? Mayroon mamsi, mamaya. Charity sticker. Ayos, may isang kabang bigas pa silang binigay sa mga sa beneficiary. Ayan. Papatiin naman kayo dito. Ayos, galing, galing, galing. Bibigay yan sa ano, beneficiary. The helmet ang tawag yan. Ano yan? Dumating na naman na ibang train. Dami nila.
may exemption naman sa bawat rules. So, ngayon kasi parang nagkakasabay-sabay na. Pero yung pagpipilian natin para sa 2022, para pagpasok natin ng 2022, ito okay na yung mga ano natin, set up natin. Anyway, kaya supposed to be sana ito kahapon yun, di ba? Pero hindi na, hindi namin cancel kasi duty ko kahapon. Ako talaga nagpakasin nun. Kasi may narinig ako, handout nila sa mga ganito, ng isang tao lang. Napakasin din ang sagot doon sa tanong na yun. Kasi pag meeting, at wala si President at saka wala ko, hindi namin mababalance yung mga tanong ninyo. So para makita natin lahat ng tanong, kailangan si President na at the same time, present din ako para yung maunin din natin yung mga pag-uusapan. Anyway, mamaya, mag-uusap-usap kami ni Sir Telemon at si Sir Brad at yung Sir Chile para pag-usapan namin kung paano yung sequence ng meeting by next week. Ganun lang kasimple yun. Saka lahat ng ating ang doon, siguro 80% mamimili ako doon para from ng o ganun lang. Mabuhay kayo lahat. Karas nga pala. Ready sa tayo. Maraming salamat po, Sir. Maraming salamat po, Sir. Sabachero, Bad Boys, Scammers, and then Bikers, Bad Boys, Camp Rock, at saka South, at saka East. Dami. Maraming salamat po.